Good day everyone! May bago pa tayong phone na i-unbox today na gagawan din natin ng full review later on. So kararating lang at fresh na fresh from AliExpress. Ayun na, nag-rhyme yun ano? Ang Realme V5 5G. So let's go! I-unbox na natin this newly released smartphone. I just want to say thank you to MJ Tech Store in AliExpress where I bought this unit because they sent this phone really fast, as in really fast. So if you're looking for a legit store in AliExpress, kindly check their items. So lahat-lahat na nagastos ko sa pag-order na to ay 10,500 pesos or $215. Hindi ka nagkamali sa narinig mong presyo. Halos dito nagkakalayo sa price ng Realme 6. So same ang feeling ng pag-unbox ng Realme device na ito. Madaling buksan at makapal ang pagkakagawa ng box. Ito po ay may China ROM. Pero ang ipinadala po sa akin na unit ay may Google Play Store na naka-install. So, kaya mapapansin mo, wala naman yung plastic seal dun sa box. Maganda din yon, hindi na ako magpapakahirap mag-install ng Play Store, di ba? Limasin na natin muna ang laman ng box na to. So, pretty standard ang nilalaman ng box. Alam nyo na, mayroong manual, transparent case, na meron ka na agad drop protection, agad-agad out of the box, di ba? Then, bubulaga na sa atin ang Realme V5 unit. Sa pinakailalim ng box ay 30 watts charging brick and USB Type-C cable. So, sinasabi nila na more than 1 hour lang, ma-full charge mo na yung phone na ito. So, take note po, wala po itong kasamang headset ha. So, itabi muna natin yung mga hindi kailangan at balikan natin ang Realme V5. So, ito na siya. Tanggalin na natin ang plastic cover, di ba? Ayan, ganda, no? Merong vertical line galing sa taas ng camera, pababa ng phone. So, tapos sa kanan ng vertical line na yon, makikita mo niya, merong radiant effect. Alam mo yun, parang araw. May radiant effect na parang araw. Simple pero may touch of elegance yung design. Ang main camera setup ay 48MP wide, 8MP ultra wide, 2MP macro, and 2MP depth sensor with single LED flash. Sa harap ay merong 6.5 inches IPS LCD display with 90Hz screen refresh rate. Ayan. Ano, swabe yan, ang 90Hz screen refresh rate. And protected by Corning Gorilla Glass with punch hole 16MP selfie camera. Towards right side naman, makikita ang fingerprint sensor. Bandang baba ang Type-C charging port at katabi nito ang 3.5mm port. Sa left side naman, ang pindutan ng volume at lalagyan na ng hybrid SIM tray. So, insert na natin na microSD at SIM card. Supported ang network sa Pinas ng 2G, 3G, 4G, LTE Advanced, at of course, ang pinakamabilis na 5G internet connection. Ayan. Same pa din ang back cover at frame. Ito ay gawa sa plastic. Ang chipset nito ay MTK Dimensity 720 with Mali G57 MC3. Itong nabili ko ay may 6GB ng RAM at 128GB na internal storage. So may dual bands Wi-Fi connection din po ito. Ibig sabihin, compatible po itong phone na ito sa either 2.4 GHz or 5 GHz Wi-Fi connection. Meron din po itong Bluetooth 5.0. Operating system po nito is Android 10 na merong Realme UI. Mas improve na ang UI nito kasi may full gesture navigation option na. Ibig sabihin, wala na yung navigation button sa baba, back, home, at recent button. Wala na po yon. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung screen niya. So, if you swipe left, meron siyang parang sa iPhone na information panel. Pag nag-swipe ka naman papunta sa kanan, doon na yung mga apps mo. So, you have the option. You have the option to put a drawer. If you slide up, merong lalabas na drawer. Pero pwede mong i-turn off yan sa settings. Kung gusto mo lang na katulad ng iPhone na swipe left and swipe right ka lang, then pwede din po yan. Snappy at smooth ang UI nito.
Ang battery nito ay 5,000 mAh, kaya for sure tatagal ang paggamit mo ng phones. Plus, yun nga, nabanggit ko kanina yung 30 watts fast charging with just more than 1 hour lang. You can full charge yung phone according to Realme. First impression ko, mas improved version ito compare sa Realme 6. So, sa chipset pa lang, from 12 nanometer chipset to 7 nanometer chipset, merong diferensya na doon. Plus, meron kang 5G connections. So, marami ang nag-aatubili na bumili nito dahil sa MediaTek or MTK processor. Kilala kasi sila na madamot maglabas ng source code para sa development community. Hindi katulad ng Qualcomm Snapdragon, marami talagang development pagdating sa OS, di ba? At isa pa ang heating issue na kilala ang MediaTek. So, aalamin natin ang mga kasagutan sa pag-aalinlangan na yan sa pagbili sa phone na ito. Sa ilang araw nating paggamit ng Realme V5. Kaya para ma-notify ka ng full review ng Realme V5 sa susunod na araw, ay mag-subscribe ka na ka-consumer at i-click ang bell at piliin ang notification all. So, until next time, I hope to see you. Thank you everyone. God bless.